Magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. Ang topic natin ngayon ay kung paano magpatubo ng kangkong gamit ang kanyang sanga. Ang kangkong na ito po ay nabibili sa palengke. Isa ito sa mga talbos na paboritong pagkain, ilahok sa pagkain ng mga Pilipino. So, ang klase din po ng talbos na ito, ang klase din po ng kangkong na ito ay yung tumutubo sa mga tubigan kagaya ng malalaking kanal, ilog, sapa at dito po sa lugar namin ay sa Laguna de Bay. So ito po ay hina-harvest sa Laguna de Bay. So in this video, magtatanim tayo ng kangkong gamit ang kanyang cuttings. So ang gagawin lang po natin dito ay tanggalin yung kanyang talbos, yung portion na ating kakainin. Gaya po niyan. Yan. At mula dito sa naputol na ito, normally po ito ay hindi na kasama sa iniluluto kasi matigas na siya. So imbis na itapon natin ito, ay pwede natin siyang itanim. Sa pagtatanim naman, pipili lang tayo ng mas magulang na sanga. Mataba at magulang kagaya po nito. Yan. Yan. Mas maganda na magtanim na tayo ng marami para kung sakaling hindi tumubo yung iba ay meron pa ring may iwan na tutubo. Sa pagpili pala ng itatanim na cuttings ang kangkong ay siguruhin po natin na sariwa pa siya. Yung tipong bagong harvest pa lang para malaki ang tsansa na siya ay mabubuhay. So ayan, ito po, nakapili na tayo dito. Yan. Sa pagtataniman naman, maghanda lang tayo ng katamtamang laki ng container. At yung ating lupa na gagamitin dapat ay buwaghag na kung saan yung tubig ay madaling ma-absorb at lalabas sa ilalim. So dito po, ang lupa na ginamit ko ay yung ordinary garden soil lang at hinaluan ko ng 50% na ipa ng bigas. May kasama rin po itong CRH, yung carbonized rice hull or yung sinunog na ipa. So sa pagtatanim ng cuttings, putulin na natin yung mga sanga na kagaya nito. Ito po kasi ay matutuyo lang. Yan. So ibaon lang natin siya, mga 2 hanggang 3 pulgada. Mag-iwan tayo nung tinatawag na nodes or kung saan ay lalabas yung kanyang bagong talbos. Kagaya po dito, dito, dito. So ibaon lang natin siya. Tutusok. Yan. Pwede silang pagdikit-dikitin. Hindi naman dikit-dikit masyado. May pulgada lang na hanggang 2 pulgada lang ang layo sa bawat isa ay pwede na po siyang mabuhay doon. Hindi kailangan na meron siyang dahon. So dito, kung gusto niyo magkaroon ng maraming tanim, ay magtanim lang ng marami. Kahit 2 o 3 container po. Pwede, nasa sa inyo yon kung gaano karami ang gusto niyo itanim.
Ayan, medyo masinsi na siya. Ayan, itinatanim ko siya na habang tuyo pa ang lupa. Binabaon ko siya habang tuyo pa ang lupa para mas mabilis siyang ibaon kasi po pag basa na ang lupa ay medyo mahirap na. Yung pong container na ating pagtataniman dapat ay may butas sa ilalim para lalabas ang tubig. At pagkatapos nating ibaon ang mga cuttings ay tutubigan natin siya. Dahil ang klase ng kangkong na ito ay lumalaki sa tubig, ibig sabihin po noon ay kailangan panatilihin nating laging basa ang kanyang lupa. So ito po, kung nakabilad sa araw at advisable na ibilad siya sa araw ay mas mainam na mga 2 or 3 times a day siya didiligan para manatiling basa ang lupa. Pwede din ninyong gawin na lagyan siya ng maliit na planggana sa ilalim na may tubig. Kagaya po nito, lalagyan lang ng tubig ang plangganang maliit para pag nangangailangan ng tubig ang lupa ay sisip-sip lang. So hindi mo na kailangan magtubig ng madalas sa kanya. Pero kung kayo naman ay masipag magdilig, hindi na kailangan ng maliit na batya. Diligan lang ito ng at least twice a day para manatiling basa ang kanyang lupa. Pagkatanim sa kanya ay pwedeng ilagay muna siya doon sa lugar na hindi maaraw. Kinabukasan, pwede mo siyang dalhin sa arawan. At pagkatapos ng mga 5 araw, ay makakakita ka na sa kanya ng tubo. So ito po ang example. Ito po ay itinanim ko about 1 week ago. So mga 1 linggo na po ang edad ng cuttings na ito. So kung nakikita ninyo, meron na siyang tubo. Ayan. So kayang magtanim ng water spinach or kangkong, lowland kangkong sa mga container. Basta't pananatilihin lang natin siyang laging basa, kagaya po nito. So ito, nakabilad na siya sa arawan. Kung diligan ko siya ay twice a day. Pagdating naman po sa fertilizer na kakailanganin, ay binibigyan ko siya ng konting urea, kagaya po nito. Kinakalat ko lang sa kanya, yung sa kanyang lupa, at pagkatapos ay dinidiligan. Kailangan niya po ng medyo mataas na nitrogen dahil ito po ay madahon. So, urea lang po at napakamura naman ng urea ay okay na, pwede nang mabuhay at lumago ang inyong tanim na kangkong sa container. Yeah. Ang kagandahan ng pagtatanim natin ng kangkong sa container ay makakasiguro tayo na malinis yung ating kakainin na kangkong. Kasi po sa ngayon, lalo na dito sa lugar namin, ang tubig ng Laguna de Bay ay hindi na malinis. So, nandiyan na po ang katakot-takot, ang iba-ibang klase ng mikrobyo, kagaya ng mga patay na hayop. So, para maiwasan ang posibilidad na makakuha ng sakit, ay mas maganda na magtanim kayo sa container o sa inyong garden ng kangkong. So yan lamang po ang ating video pagdating sa pagtatanim ng kangkong using its cuttings. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!